Samantala, kaugnay pa rin po niyan ay makakausap natin si Attorney Vic Dimagiba, ang presidente ng Laban Consumer Incorporated. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Si Connie, season po ito. Ay, magandang hapon na, Connie. Yes, oo. Just want to ask, no, ano pong sa tingin niyo dito sa sinasabing libreng water bill ng Manila Water para po sa buwan ng Marso? Kapalit po ng perwisyo, di ba, na idinulot pa ho ng kawalan ng supply ng tubig nitong mga nakalipas na linggo. Okay. Una po, no, pareho lang kami ng idea na ang Manila Water ang dapat talagang nag-decide ng offer of compensation, no. In fact, yung aming sulat talagang naman naka-address sa Manila Water. Hindi po kami humingi ng tulong sa MWSS at tama naman yung ginawa ng Manila Water ngayon. Pangalawa, yung apology ng Manila Water about a week ago, dapat nasundan niya agad ng reparation of compensation, pero nahabol naman niya ngayon. Ano, ha? Mm-hmm. On the matter of the waiver of the bill, magkaiba po ang aming idea kasi ang proposal po ng Laban Consumer Inc. is yung increase sa taripa, no, across the board, huwag mo nang ipataw dito sa mga concessioners o subscriber ng concession area ng Manila Water. Ngayon, wala po tayong computation kung pabor o hindi pabor sa kanila itong naging desisyon ngayon ng Manila Water. Mm-hmm, mm-hmm. So, I think, nung binabasa ko pa nandiyan ko yung report ni Ms. Aguinaldo, yung ulitin ko lang, yung mga lifeline rate, no, yung below 10 cubic meter, right, sabi nila, wala na yung babayaran. No, ha? Yung above 10 cubic meter, unlibre lang yung first 10 cubic meter. Susunod, bayad ka na ayon sa bagong taripa. No, mm-hmm. Kasama na doon yung, may mga dagdag pa yan eh, meron niyang BAT na 12%, meron niyang sewage fee, at saka environmental fee. So, yun po yung i-decide at in-announce kanina ng Manila Water. At I think, i-appreciate that, no? Kasi yung kanyang apology, dinuktungan niya ngayon ng voluntary compensation. Mm-hmm. Siguro at that point, pwede tayong magpasalamat sa Manila Water. Pero ang medyo questionable pa, yung mga, paano naman yung mga naperwisyo, yung bumili ng mga extra containers, oh, no? Oh. Yung mga naperwisyo, yung mga bumili ng tubig pa sa ibang lugar na malaki ang binayad na presyo. Marami pang danyos na dapat i-compute, ano? At siguro, inumpisa na naman ng Manila Water, huwag na nilang hintayin yung MWSS na siya ang mag-compute. Mas alam niya, mas mabilis kasi private corporation yung Manila Water, they can decide at the top lang ng management o board of directors. Yung MWSS, nabalitaan ko, mag-i-hearing pa daw, may 5 days to explain. Wala silang ngipin eh, kumbaga. Matagal pa yun, no? At, kaya sinabi sa hearing, June or July, no? I guess, inumpisa na naman yung Manila Water, siguro i-continue na niya yung kanyang... Yeah, anyway, na-previsyon naman talaga yung mga customer niya, eh. Hindi naman yun issue, eh, no? So, lubos-lubusan niya yung kanyang apology plus kanyang reparation. Pero para ang dami nga hong nababother dahil may MWSS who's supposed to be an overseer, no, sa mga concessionaires natin. Mm-hmm. Pero wala silang ngipin, wala palang magawa at the end of it, ano, kung may mga ganitong problema. Eh, legalistic eh. Abogado kasi lumabas sa hearing. Ang dami abogado support ng MWSS eh. Mm-hmm. At pag ganito kasi mga issue, public utility ka kasi. Kapag public utility ka, number one overriding na dapat i-servisyon mo yung publiko, yung customer mo o yung consumers mo. Uh-huh. At sana ituloy-tuloy niya yung kanyang pagmamagandang loob na huli man. Medyo huli na rin kasi 3 linggo, no? Uh-huh. Nagdusa muna yung mga concessionaire bago gumawa ng ganyan ang bank. Pero sabi nga nila, there are many ways to skin a cat. Yan ang kanilang decision. Igalang natin yun, no? Although hindi yan yung mungkahi ng Laban Consumer Inc. Kahit paano meron. Para kahit meron yan, tama. Kahit papaano pero meron. Pero masakit magbayad ha, sir, ng kahit na ano, na hindi at par doon sa ina-expect mong serbisyo, di ba? Oh, nabanggit ko. I think, minonitor ko sa Facebook, eh, parang sinasabi niya, impact loss ko nila, 150 million pesos only. Mm-hmm. Parang ang liit, ano.
Kasi doon lang nila nilagay sa minimum charge eh. Eh, bihira naman lang kumukonsumo lang ng 10 cubic meter. Kung baga residential ka, average mo siguro 25 to 30 eh. Eh, with the new tariff, yung tarifang bago na to, hasta 2 pesos and 10 centavos, malaki talaga yung impact noon. Kaya siguro hindi na-adapt yung proposal namin. Mas malaki ang impact sa kanilang cash flow, no? Kung yun ang kanilang i-adapt, no? Mm-hmm. Kasi yung 10 lang naman ang nilibre. Yung 10 lang ang siniro, yeah. No? So, madali makompute yun. Yun siguro yung 150 million pesos. No? Yun nga. Pero speaking of impact na nabanggit nyo, no? May effect ba itong problema ng supply sa tubig sa iba pang pangunahing bilihin natin, sir? Ay, meron. Sigurado. Yung mga, lalo na sa mga micro-entrepreneur, no? Yung maasa sa tubig sa kanilang negosyo, naging impact niyan. Pag yung mga neighboring barangay, kasi yung boundary ng Manila water sa Manila, napaka gray area yan. Like here in Fairview, no? Quezon City. Tumawid ka lang ng Commonwealth Avenue, Manila Water na yun eh. Tumawid ka lang nung Congress eh, Maynila na yun. So, dito lang maraming bumibili ng tubig, no? Yung mga walang tubig doon. So, nagsa-shuttle yan para continuous lang yung negosyo mo. Nako, actually, may health issue nga yan eh. Alam mo naman, tubig. Maraming sangay ito. Tumi pinag-uusapan, ano? Nagsangay-sangay na yung problema dahil sa kawalan ng tubig, no? Pero, na-address nila yung apology, na-address nila yung compensation so far. Siguro yung serbisyo overall ang kanilang i-restore. Pero I don't know how they will do that. Ano? Wait and see tayong lahat, sir. And of course, sabay-sabay tayong magdadasal. Sana maayos nila sa lalong madaling panahon itong problema. Para sa kapakanan nating lahat. All right, sir. Thank you so much for your time. Thank you po. Yan naman po si Attorney Vic Dimagiba, ang presidente ng Laban Konsyumer Incorporated.